Hi guys, si Richmond nito and welcome back to my channel. Today pag-usapan natin itong Huawei Nova 7 5G. Actually guys, itong Huawei Nova 7 5G ay medyo bago pa siya, no? And syempre binoboast ngayon ni Huawei na 5G ready na most ng mga device nila. So tara, i-unbox muna natin tong Huawei Nova 7 5G. Ayun guys, i-unbox na natin ngayon ng Huawei Nova 7 5G. Pagbukas natin ng box, no, kita natin meron siyang SIM injector tool, may user guide, and definitely may jelly case na kasama. Ito ang jelly case. Clear siya, no, medyo malambot. Okay naman siya. Not your typical mga hard case. So, kung gusto nyo mas matigas-tigas, pwede naman kayo bumili ng mga accessories. So, kita natin may ganda ng quad camera setup niya, no? Very, very even. Apat na camera, apat na mata. Then, ito ang phone mismo. It reminds me a lot of yung kay Mi 10 Ultra, no? Very, very shiny ang back niya. And very, very elegant. Pero minsan sa sobrang ganda ng ano niya, ng design niya, medyo tagaw tingin to sa mga malilikot ng kamay at mga magnanakaw. So, tingnan natin kung anong meron, no? Sa ilalim, meron siyang loudspeaker and USB Type-C, then of course dual nano SIM support. Sa gilid, power button, and ang kanyang volume rocker. Sa ibabaw, meron siyang IR, and of course ang kanyang noise cancellation mic. Then sa kanyang gilid ay malinis. Sa likod, quad camera, dual LED flash, and ang kanyang Nova na logo. Sa harap ang kanyang front shooting camera na punch hole sa kaliwang side. Bago sa lahat, tingnan muna natin kung ano meron pa sa loob ng box, no? Meron siyang 40 watts na charging brick. Yung nga lang, medyo awkward lang to, no? So, kailangan mo bilhin talaga ng adapter para magamit. Meron siyang headset. And of course, meron siyang charging cable. At ang kanyang USB to audio jack na plug converter. So, yan ang kabuuan ng nilalaman ng box na ito. So guys, pag-usapan na natin yung phone mismo, no. Itong phone na to ay bagong-bago pa lang to sa market natin, no. So, meron siyang Huawei na Kirin 9855G na 7 nanometer processor. Then, sinamahan pa siya ng GPU niya na Mali G77. And what's nice is OLED na siya, no. 6.53 inch ang kanyang screen size, then 1080p ang kanyang resolution. Now, ang storage nito, either you go for 8128 or 8256, and ang kanyang writing speed, no, is UFS 3.0. Then pag-usapan natin ng quad camera niya, no. Ang quad camera niya may 64MP na wide lens, 8MP na telephoto lens, 8MP na ultra wide lens, at 2MP na macro lens. Kaya niya mag-shoot up to 4K, no. Then at the same time, yung sa harap niya, meron siyang 32MP na front shooter, wide lens siya, no. Kaya rin niya mag-record up to 4K na video, which is very, very nice, no, para sa device na ito. Then at the same time, meron siyang 4,000 mAh na battery, supports up to 40 watts na fast charging. Then meron siyang 5 watts na reverse charging. Kung sakaling yung isang phone mo ay naubusan na battery, pwede mong i-reverse charge siya using netong port na ito. Ayos, di ba? So, pwede kayo mag-share ng battery sa ibang tao. Ang ganda dito kay Nova, no, meron siya 5 color, no. May black siya, space silver, midsummer purple, at red. Tapos, may green pa. So, ang dami mong choices, no. Pero, personal favorite ko itong space silver. Very, very shiny. Very, very, mukhang Mi 10 Ultra nga talaga siya, no. Very, very premium kasi tingnan. At the price nito, nasa 23,990 lang. Now guys, explore natin ngayon ng Antutu benchmark scores, no. Binigyan siya ng 414,000 ni Antutu, which is quite high. Kunti na lang. Medyo aabot na rin siya dun sa mga level ni Snapdragon 865. Siguro itong score na to ay for last year, mga Snapdragon 855 and the likes. So not bad. So sa 3D Mark, ito, okay din ang score niya, no, 5,000 points sa Slingshot Extreme. Then sa PC Mark,
binigyan siya ng 8 hours and 25 minutes na endurance, which is pretty low. At least man lang, nag-average siya ng mga 12 hours, 13 hours, kasi 4,000 lang kanyang battery. Pero, feeling ko medyo matakaw sa kuryente, no? Ang setting natin nito ay naka 50% brightness. Then, niran natin itong buong gabi. So, ito ang score na binigay sa kanya ni PC Mark. Now, nag-try tayo mag-charge, no? From 7%, from 6% up to 100% gamit ka ng default cable and default charger. True enough, umabot naman tayo ng 40 watts, no? And natapos tayo within 1 hour and 10 minutes roughly. So, yan ang charging speed niya. Actually guys, tinry ko magsagap ng 5G gamit ng phone na ito, no? Too bad, dito sa area namin, wala pa akong nakitang 5G dito sa Quezon City. Siyempre, ngayong pandemic, hindi naman tayo makalayo and mag-try sa ibang area like BGC, wherein doon talaga andun yung mga 5G signal ni Globe, ni Smart, doon talaga unang investment nila ng 5G. Sayang, no? Kung sana mapakita natin ang speed netong Huawei Nova 7 5G. But nevertheless, I'm sure Huawei naman yan. Nung nakatry naman tayo kay Mate 30 Pro na 5G, nakasagap na roughly 200 to 300 Mbps gamit ng kanyang 5G sa Globe, no, sa BGC area. And nevertheless, I think magpe-perform the same naman to. It depends naman kay Globe kung gaano kabilis ang speed na ibibigay sa'yo and gaano kalayo mo sa cell site. Now, tingnan natin ng ilang mga pictures dito sa Nova 5G, no. Actually, very impressed ako sa mga picture niya. 32 MP front shooter. Ito ang kalalabasan niya pag meron kang pag low light. Then, sa bright sunlight, ganito naman ang makikita mo sa bukid. It's really nice. Very vibrant ang kanyang mga colors, no? Then, tingnan natin ang mga ilang mga shots, sky shots. Yan, no? Very natural ang kanyang mga colors. Lalo sa ito sa bukid, no? Very green. Ang ganda, ang lamig sa mata. Masasabi ko sa'yo na, uy, ito ang gusto kong camera. Dalagang yung very natural ang bigay sa'yo, hindi yung saturated, no? Ito masasabi ko sa'yo, ang almost the same sa nakita ko sa actual. Itong color ng mga damo na to. Then, silipin natin ang ibang shots, like ito, sa kahoy, no? Sabi natin, ito very detailed. I can say na yung camera niya talagang is a performer. Tatak Nova no? So, nung na-review natin Nova 7 ay ang ganda rin Kahit itong ulap, no? Makita mo medyo kulang pa sa detail, pero pwede na. Hindi katulad iba parang isang bulak lang nakikita mo. Ito medyo may kunting details pa lang nakikita. Then, tingnan natin ilang videos, no? Yan. So, habang tumatakbo ang kotse, nag-video tayo nito. Sasabi ko siya, stable naman, no? Quite stable naman ang kanyang rear video camera. Guys, so nabigyan ko na kayo ng preview, no, kung anong i-expect nyo dito sa Huawei Nova 7 5G, no. The only thing na hindi ko matest is yung 5G signal neto, which is probably after siguro ng pandemic, na pag makagala-gala tayo, then matetest natin ng husto ang 5G. Pwera na kung magkaroon ng 5G, pwera na magkaroon ng 5G signal dito sa area namin para ma-test ko na maayos itong 5G signal ng Huawei Nova 5G. So, for me, maganda siya, no? Very handy naman sa kamay ko. And very elegant ang kanyang design. I honestly like this design. So, kayo guys, anong tingin ninyo? Comment naman kayo sa comment section para alam natin kung ano nga ba ang take nyo dito sa Nova 7 5G. So, don't forget na i-check din si Sulit Tech Review at si Pinoy Tech Dad para sa kanyang review dito sa Huawei Nova 7 5G. So, ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick. Kita ulit tayo sa aking susunod na mga videos. Paalam!